Habang pinapaupo ito ni Lola Astring, ay halos panay ang ginagawa niyang pagramdam sa buo nitong katawan. Alam niyang merong kakaibang nilalang ang sumapi sa katawang lupa nito na siyang hindi niya malaman kung ano. Alam ni Lola Astring na isang mabuting elemento ang sumapi sa taong yun, sa kadahilanang nagawa nitong makapasok sa kanilang pamamahay. Ano ba ang problema mo, iho? Ano ho ba ang problema ninyo? Tanong ni Lola Astring. Hindi ko nga din ho alam, Ginang Astring. Pero noong mga nakaraang araw lamang, panay ang pag-inda ko ng hindi maipaliwanag na sakit sa katawan habang ako'y nasa aming pamamahay. May mga naririnig din akong tinig sa aking isipan na siyang nag-uudyok sa aking katawan upang tumungo sa inyong tahanan. Mahirap man itong paniwalaan pero ito talaga ang totoong nangyayari sa akin. Paliwanag naman ng lalaki. Nang marinig ito ni Lola Astring, doon niya napagtanto na merong isang nilalang ang nais na makipag-usap sa kanya. Habang patuloy sila noong nag-uusap ng lalaki, ay pinili niyang ito ay pakiramdaman ng maigi. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na noon ni Lola Astring na puntahan si Pilo Carpio upang balutan ito ng mga puder at bakod sa katawan. Yon ang inunang ginawa noon ni Lola Astring nang sa gayoy hindi magawang lumapit ng nilalang sa kanyang sanggol. Kahit kasi panig ng kanan ang nilalang na yon, ay hindi pa rin maaaring ipagsawalang bahala ni Lola Astring ang mga pangyayaring hindi inaasahan. Sa paglipas pa ng ilang minuto, tuluyan na ngang napaghandaan ang kanyang mga susunod na gagawing hakbang. Nang maisaayos na niya ang lahat, doon na niya inumpisahan ang kanyang pagtawag sa nilalang. Ang ginawa niya noon ay pinaupo niya sa kanilang tumba-tumba ang lalaki habang isinasagawa ang pagtawag sa nilalang. Hindi niya ito maaaring lagyan ng mga pamakong dasal, gawa ng nasa panig din ng kanan ang nilalang na kanyang tinatawag. Sa pagtawag ni Lola Astring ng nilalang, ay doon niya nasilayan ang dahan-dahang pagbabago ng ugali ng lalaki. Panay na ang ginagawang pagliyad-liyad nito na sinasabayan ng mga mahihinang pag-ungol. Ilang minuto pa noon ang lumipas at nagkataon namang pumasok ng kanilang tahanan itong si Dario. Nang masipat niyang nanggagamot ang kanyang asawa, ay agaran din naman niya itong nilapitan upang madaling mabigyan ng tulong kung sakaling ito ay kinakailangan. Sa pagsapi ng nilalang sa katawan ng lalaki, ay bigla itong tumitig kay Lola Astring ng napakaseryoso. Hindi rin ito nagagawang ngumisi na para bang meron itong importanteng sasabihin sa asawa ni Dario. Ilang minuto pa ang lumipas at nagwika ito ng, Matang tubig. Pumunta ka sa matang tubig. Kasabay ng pagwika nito ay ang agaran din naman itong paglaho sa katawan ng lalaki. Hindi na ito nagawang mahuli ni Lola Astring sa kadahilanang wala siyang gaanong alam pagdating sa mga lihim ng kaliwa. Matapos ang mga pangyayaring yon, tuluyan na ngang bumalik sa katawan ng lalaki ang orihinal na wisyo nito. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang natapos ang gamutang ginawa ni Lola Astring. Sa pag-alis ng lalaki ay tanging ang naging paksa lamang ng usapan noong mag-asawa ay ang tungkol sa matang tubig na binabanggit ng nilalang.
Dario, sa tingin mo, ang matang tubig ba na tinutukoy ng nilalang ay isang mutya? Tanong ni Lola Astring. Hindi ko din alam, Astring. Pero maaaring mutya nga ang inilalahad sa iyo ng engkanto. Marahil ay merong dahilan ng engkantong yon kung bakit niya nagawang mabanggit sa iyo ang matang tubig. Sagot naman ni Dario. Matapos ang kanilang pag-uusap, ay pinili na lamang ng dalawa na ipagpatuloy ang kanilang mga naantalang gawain. Dahil sa mas marami noong gawain sa bukid si Dario, kung kaya't pinili nitong kumain lang ng pananghalian at agaran din namang bumalik sa kanyang trabaho. Sa pagsapit noon ng hapon, ay tanging pagpaparamdam na lamang ng elemento ang pumapasok sa isipan ni Lola Astring. Kahit anong gawin niyang puder at bakod sa kanyang katawan, ay halos hindi niya ito magawang mapigilan. Astring, tulungan mo kami. Kunin mo ang matang tubig. Pakiusap, tulungan mo kami. Wika ng nilalang sa isipan ni Lola Astring. Pabalik-balik ang mga katagang yon na halos sa isang araw pa lamang ang dumaan, ay parabang ikakabaliw na ito ni Lola Astring. Nang hindi na niya makayanan ang lahat ng mga pagpaparamdam, ay pinili niyang maghanap ng engkanto na makakatulong sa kanya sa pagtukoy sa sinasabi nitong matang tubig. Dahil sa bihasa si Lola Astring na makipag-usap sa kalikasan, kung kaya't hindi naging mahirap sa kanya ang paghahanap ng mga engkantong nasa panig ng kanan. Ang napagtanungang nilalang noon ni Lola Astring ay isang haring duwende na nangangalaga sa lupa sa kagubatang malapit lamang sa kanilang pamamahay. Ginoo, mawalang galang na. Alam mo ba kung saan matatagpuan ang matang tubig? Tanong ni Lola Astring sa haring duwende. Matang tubig baka mo babaylan? Hindi ako sigurado Pero sa palagay ko ang matang tubig na hinahanap mo ay nasa pusod ng gubat na ito. Sundin mo lamang ang nakikita mong liwanag sa mga dahon at ituturo nito ang daan patungo sa bukal na pinaglalagakan ng iyong hinahanap. Mag-iingat ka, babaylan, sapagkat walang kinikilingang mga nilalang ang mga engkantong namamalagi sa lugar na yon. Sagot naman ng haring duwende. Dahil sa sinabi noon ng duwende, ay pinili na lamang ni Lola Astring na bumalik sa kanilang tahanan upang kumuha ng kanyang mga kinakailangang mga gamit. Alam niyang hindi basta-basta ang kanyang pupuntahan, kung kaya't maigi niya itong pinaghandaan. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, ay ninais ni Daryong sumama sa kanyang asawa upang ito ay maprotektahan. Kahit anong pagpipigil noon ang ginawa ni Lola Astring, ay patuloy pa ring nagpupumilit si Dario, kung kaya't wala na itong nagawa kung hindi ang isama siya. Ang ginawa naman nila kay Pilo Carpio ay ang iwan sa ama ni Lola Astring upang maging ligtas ito sa pagsapit ng gabi. Habang sila ay naglalakad patungong kagubatan, ay panay naman ang ginagawa nilang pag-uusap tungkol sa lugar na kanilang pupuntahan. Astring, sigurado ka bang ligtas ang lugar na pupuntahan natin? Tanong ni Dario. Oo naman, Dario. Basta ba'y huwag ka lang gagawa ng mga bagay na masama sa paningin ng mga taglugar. Sagot naman ni Lola Astring. Nang marating nila ang bukana ng gubat, ay pinili ni Lola Astring na muling tawagin ang haring duwende nang sa gayoy mabigyan sila ng gabay patungong pusod ng kagubatan.
Hindi naman sila nito binigo sa kadahilanang naging mabuting kaibigan sa kanya ang asawa ni Dario. Habang patuloy nilang sinusundan ang kakaibang liwanag sa daanan ng gubat, ay pinili nila noong maiging pagmasdan ang buong paligid. Kakaiba na kasi ang pakiramdam ni Dario sa kadahilanang purong mabubuting elemento at engkanto ang naninirahan sa paligid. Hindi naman ito maamoy ang masamang bahid ng kanyang dugo sa kadahilanang tuluyan na itong naikubli ni Lola Astring. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang narating ang lugar na huling pinaglitawan ng liwanag sa gubat. Alam nilang hanggang doon na lamang ang maitutulong nung Haring Duwende, kung kaya't ninais na lamang nilang hanapin ang bukal ng matang tubig sa lugar na yon. Dahil maliit lamang ang siga ng kanilang sulo, ay naging pahirapan kay Lola Astring ang maaninag ang sinasabing bukal na sinabi ng duwende. Ilang minuto pa noon ang ginawa nilang paghahanap, at matagumpay namang nahanap ni Dario ang kinaroroonan ng bukal. Labis-labis naman noon ang pasasalamat ni Lola Astring sa kanyang asawa sa kadahilanang labis sa kanilang nakatulong noon ang matatalas nitong mga paningin. Dario, kahit anong mangyari, huwag kang lalayo sa likuran ko, ha? Alalahanin mo, baluarte ang lugar na ito ng mga engkantong kaaway ninyo. Sa isang pagkakamali mo lamang ay maaari kang sugurin ng mga nilalang na siyang iyong ikakamatay. Kung maaari, huwag na huwag mong tatangkaing ilabas ang kahit katiting ng iyong presensya para naman wala tayong maging problema. Babala ni Lola Astring. Nang marinig ito ni Dario, ay pinili nitong tingnan ang kanyang asawa habang sinusunod ang utos nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, ay nadapo na nga sila sa lugar na merong bumubulwak-bulwak na bukal. Sa pagsilay dito ni Dario ay halos mapanganga na lamang ito sa kadahilanang labis-labis ang hiwagang kanilang nasisilayan sa lugar na yon. Maniwala kayo o hindi, ang tubig ng bukal na nakita nila noon sa pusod ng gubat ay ginto ang kulay. Sa gitna nito ay merong bilugang bato na halos kasing wangis ng mata ng tao. Hindi din yun nalalapatan ng tubig sa kadahilanang ito ang nagiging mata ng ipo-ipong pumapaikot sa tubig ng bukal. Dahil sa nakita noon ni Lola Astring, ay wala na siyang nagawa kung hindi ang agaran itong lapitan upang kunin ang matang tubig na ipinapakuha sa kanya ng engkanto. Sa unang pagtangka noon ni Lola Astring, ay rinig na rinig nila ang pag-aangil ng mga engkantong nasa paligid. Animoy hindi ito natutuwa sa ginagawa ni Lola Astring, na para bang ayaw nilang ibigay ang matang tubig na nasa gitna ng bukal. Pero kahit gano'n na ang ginagawa ng mga engkanto, ay pinili pa rin kunin ito ni Lola Astring kahit na anong mangyari. Nang makuha na niya noon ang batong tubig, ay biglang nabitak ang bukal na pinaghihimlayan nito. Kasabay ng pagbitak ng bukal na yon, ay ang pagsila basa naman ng mga engkantong nagmamasid sa buong paligid. Sa pagsilay ni Dario sa mga nilalang, ay laking gulat na lamang niya nang masilayan niya ang iba't ibang uri ng mga elemento at engkanto na nagtitipon-tipon sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang merong isang malapunong engkanto ang dahan-dahang lumapit sa kinaroroonan nila Lola Astring.
Sa paglapit nito sa kanilang kinaroroonan, ay bigla namang nalagas ang malapuno nitong katawan at di naglaon ay tumambad sa mag-asawa ang isang diwatang nangangalaga ng kalikasan. Paglalarawan ni Lola Astring sa nilalang na yon, ay meron itong matipunong katawan ng mandirigma at kulay abo ang katawan nito. May mga pulseras din ito sa kanyang mga kamay na para bang pinipigilan ang pag-umbok ng kanyang mga kalamnan. Nakayapak lamang ang diwata na halos hindi kayang madumihan ng lupang inaapakan nito. Kulay puti din ang mga mata ng diwata at meron itong mahahabang kulay puting buhok na para bang sumasayaw kapag ito ay dinadapuan ng hangin. Meron din itong nagliliwanag na marka sa kanyang noo na siyang nagpapatingkad sa kanyang kaanyuan. Ayon kay Dario, na ang simbolong nakaukit sa diwata ay ang simbolong tumutukoy sa lupa. Bakit ninyo kinukuha ang matang tubig? Tanong ng diwata. Nang marinig ito ni Lola Astring, ay pinili na muna niyang lapitan si Dario upang ito ay maikubli sa paningin ng diwata. Alam niya kasi ang kalibre ng diwatang yon, sa kadahilanang nakasulat din ito sa libro ng kanilang mga ninuno. Ilang minuto pa ang lumipas, ay biglang sumagot si Lola Astring ng, "Hindi ba't walang batas na nagbabawal sa tao upang kunin ang kahit na anong mutya dito sa mundo? Bakit mo kami hinaharang, dakilang diwata?" Kasabay ng pagwika nito ay ang paglabas ni Lola Astring ng kanyang mutya ng palakol upang ipakita sa diwata. Sa paglitaw ng mutya ng palakol sa mga kamay ni Lola Astring, ay biglang napaatras ang diwatang yun dahil sa labis-labis na pagkagulat. Alam ni Lola Astring na nirerespeto ng mga diwata ang kahit na anong uri ng mga mahiwagang sandata, kung kaya't ito na lamang ang kanyang naisip upang magsilbing susi sa pagkuha nila ng matang tubig. Sa pagpapatuloy ng pagtitig dito ng diwata, ay wala na itong nagawa kung hindi ang yumuko upang ipakita ang kanyang pagrespeto sa taong nangangalaga ng mutya ng palakol. Ako ang pinakaapo ng mga babaylang nagmula sa tribo ng mga lalahon. Ipagpaumanhin mo ang aming pagkuha sa mutyang ito dahil sa meron kaming importanteng paggagamitan. Pangako, mahal na diwata, sa oras na matapos na namin ang aming misyon, ay ibabalik din naman namin ang matang tubig sa bukal na ito. Wika ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglaho naman ng mutya ng palakol na kanyang hawak. Matapos niya itong gawin, wala na noong nagawa ang diwata at ang mga engkanto kung hindi ang ibigay ang matang tubig. Nang makuha na ito ni Lola Astring, ay agaran din naman niya itong isinilid sa kanyang bulsa. Ilang minuto pa ang lumipas, agaran din namang umalis si Lola Astring at si Dario sa lugar na kanilang kinaroroonan. Kasabay ng paglisa nila sa lugar ay ang paglaho ng mga engkanto at diwata na kanilang nakita. Habang patuloy sila noong naglalakad, ay panay naman ang paglitaw ng mga engkantong mahilig manligaw sa mga taong nadadapo sa gubat. Panay ang pakikipaglaro ng mga ito kay Lola Astring at Dario. Ngunit hindi naman nila ito nagagawang bigyan ng pansin. Kahit anong gawin kasing panliligaw ng mga nilalang na yon, ay hindi nila kayang pangibabawan ang lakas ng ikatlong mata ni Lola Astring. Ganun din ang mga matatalas na mga mata ni Dario na kayang makita
kahit ilang milya pa ang layo ng kanilang mga kalaban. Mukhang hindi ata nakakaintindi ang mga engkantong ito sa taglay nating abilidad, Astring. Nagsasayang lamang sila ng kanilang mga abilidad at kakayahan. Wika ni Dario. Hayaan mo ng mga yan, Dario. Dahil sa nakikipaglaro lamang ang mga yan. Makipaglaro ka na lang din sa kanila kung sakali mang ikaw ay nabuburyong sa ating paglalakad. Sagot naman ni Lola Astring. Matapos nilang makapag-usap, pinili nilang magmadali na upang makabalik na sila ng kanilang tahanan sa lalong madaling panahon. Pagdating nila Lola Astring sa tinitirhan ng mga duwende, ay pinili nitong magbigay pasasalamat sa lahat ng tulong na kanilang natanggap. Walang anuman, babaylan. O siya, mag-iingat ka sa pag-aalaga ng mutsyang yan. Dahil sa madaliyang maagaw ng mga nilalang na nagnanais sa matang tubig. Wika ng Haring Duwende. Matapos nitong makapagwika, ay agaran din naman noong nagpaalam si Lola Astring. Sa pagdating nila sa bahay ng kanyang ama, ay dali-dali din naman niyang tinungo ang silid na pinagtutulugan ni Pilo Carpio. Animoy kahit ilang oras lang silang nagkawalay, ay labis-labis na ang pangungulila dito ni Lola Astring. Kinabukasan, pagsapit ng 7:00 ng umaga, doon na niya isinigawa ang mga ritual sa matang tubig. Matapos niya itong pakainin ng mga buhay na salita, ay pinili ni Lola Astring na kusang lumapit sa kanya ang nilalang na merong nais sa mutsyang kanyang pagmamay-ari. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, ay tuluyan na ngang nagpakita sa kanya ang engkantong patuloy na gumagambala sa kanyang katahimikan. Nang masilayan ito ni Lola Astring, ay pinili niyang ito ay tanungin sa kanyang nais sa mutsyang kanyang kinuha. Siguro naman, patatahimikin mo na ako dahil sa nakuha ko na ang nais mo. Ngayon tatanungin kita, ano ang nais mo sa matang tubig na ito? Hindi lang ako ang may kailangan yan, babaylan. Kailangan yan ng aming uri dahil sa paunti-unti nang nasisira ang aming tahanan. Kung wala ang matang tubig sa aming pangangalaga, ay hindi namin mapipigilan ang pagkamatay ng iilan sa aming kauri. Paliwanag naman ng nilalang. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't nagkaroon ng interes si Lola Astring na malaman ang mga pangyayari sa lahi ng mga engkanto. Ilang minuto pa ang lumipas at muling kinausap ni Lola Astring ng masinsinan ang engkantong nagnanais sa matang tubig. Okay, yung 15 siguro mamayang gabi or mamayang hapon. Pahinga lang ako saglit. Yun lang. Salamat.